Welcome to Trending Vids TV. Ngayon ay manunood tayo ng trending ngayon, yung babae na nagmumukbang, naglalamon. Panoorin natin. But before that, shoutout muna tayo sa mga tropa natin dyan. Wow, ang sarap naman yan. Noodles, egg. Ako ng babaeng ito. Spicy noodles. Ang isa yun, parang empanada. Parang puro taba to eh. Adobo. Parang adobo. Lechon. Parang durian. Durian ba yan? Durian sausage. Ito mga itlog. Takaw ng mga babae ito. Ang takaw. Wow, ano ito? Malaking hipon. Parang ano siya, noodle. Spicy noodle. Tapos ano yun, parang malaki. Ganda-ganda mo, takaw-takaw mo. Bigay ka naman. Parang black noodles. Ba yan? Nagugutom ako sa pinapanood ko. Baby girl, hindi pa ako nananghalian. Nagugutom ako. Ayan. Sarap. May rice siya, may rice.
Itong mga babae, ito kay ganda-ganda. Pero ang takaw-takaw, di man lang mamigay. Gutom na ako. Please, di pa ako nananghalian. Please. Kaya ng balak ko niyan. Ginugutom niyo ako lalo eh. Sarap-sarap ng kinakain ko. Ito ng babae, takaw. Ako mamaya magpo-food trip din ako. Food trip din ako, food trip. Lakas mong lumangon. Bingi naman. Baka naman. Grabe, nakakagutom pa lang manood nito. Makakalamnasig mo nga ako. Ito yung ako pakatapos nito. Promise. Tapos inom siya ng soda. Oh my chicken.
mga ano siya. Burger, fried chicken, rice, siya parang calamares ata yun. Tapos may ibang sausawan. Lang, kumain ka lang, lamang ka lang dyan. Takamin mo ako lalo. Hindi guys, wala akong alam masyado sa mga pangalan ng pagkain. Alam ko, burger, rice, fried chicken. Yung iba, di ko na alam ang mga tawag dyan. Basta, masarap yan, sigurado. Lugi mga boyfriend nyo. Tingin-tingin ka ba bang sumusubo ah? Pasubuin kita eh. Takaw mo. Ano naman? Ano po? Ano ako guys? Ano yan? Masilip?
Up, alcohol muna.